2/3 times 5, 7. So, sa multiplication ng fraction, pwede tayong dumirektang mag-multiply between the numerator at saka sa denominator. Meron din tayong pwedeng gawing method para mas madali, yung tinatawag nating cancellation method. Pero sa example number 1, ay hindi natin siya may apply. Okay? So, direkta tayo mag-multiply. 2 times 5 equals 10. 3 times 7 equals 21. So, etong sagot niya, yung product niya, ay hindi natin siya mahahanapan pa ng lowest term dahil wala tayong makikitang number na isang number na pwedeng mag-divide sa dalawa. Kaya ito na ang ating final answer. Example number 2. So, dito, sa halimbawang ito, may apply natin ang tinatawag nating cancellation method. So, makakancel tayo between sa numerator doon sa first fraction at saka sa denominator ng second fraction. At saka numerator ng second fraction between dito sa denominator ng first fraction. Okay? So, hanapin natin yung prime factors ng matataas na number. Kagaya ng number 6, so ang prime factors niya ay 2 times 3. Ito namang 4, ang factors niya ay 2 times 2. So ngayon, mga kapag cancel na tayo ng mga numbers. So 2, kagaya sinabi ko kanina, first fraction, yung numerator niya dito sa denominator ng second fraction. So cancel natin yung 2 at yung isa pang 2 dito sa denominator. So ang matitira ay 2. And then dito, 3, cancel 3. At saka i-cancel natin yung kaparehas niya na 3. So ang matitira ay 2. So diretso tayo sa multiplication kung ano man yung mga natira. So ito ay natira dyan. Dahil na-cancel siya, naging 1. Ito na-cancel siya, naging 1. Okay? So 1 times 1 equals 1. And then 2 times 2 equals 4. So ang ating final answer ay 1, 4. Example number 3. Multiplying a whole number by a mixed number. So ang gawin natin ay gawin nating fraction ang whole number na 8 by adding ang denominator na 1 times. So ang mixed number naman ay i-convert natin into an improper fraction. So gawin pa rin natin sulat yung kanyang denominator na 4. Para makuha natin ang numerator ay i-multiply natin itong 4 times 2 plus 1. Yun ang magiging numerator natin dito. Ulitin ko, 4 times 2 plus 1. Okay? 4 times 2 equals 8 plus 1 equals 9. Okay. So, pwede na ba tayo mag-multiply? Pwede. Pero, kung papansinin natin, meron tayong dalawang number dito na pwede tayong gumamit ng cancellation method. 4 times 1. Yan. Tapos dito, yung factors niya ay 4 times 2. Okay? Ayan. Magkakancel na natin itong 4 at saka ito. So, ang natira ay 2 at saka 1. Ngayon, pwede na tayo mag-multiply. Bakit hindi natin in-apply dito sa 1 and 9? Kasi, yun pa rin lalabas. Okay? So, proceed tayo sa multiplication. Doon tayo sa mga natira. 2 times 9 equals 18. And then 1 times 1, so 1. So ang final answer natin ay 18. So hindi natin isinulat yung 1 na denominator kasi understood yun na kapag ang denominator ay 1, equivalent yan into whole number. Kagaya ng ginawa natin dito kanina sa 8. Example number 4. So kung mapansin natin, parehas sila mixed numbers. Okay, so ang gawin natin ay convert natin silang parehas into an improper fraction. So ang gagawin natin is multiply ang denominator sa whole
number at i-add sa ating numerator. Okay? Times dito and then add dito. 5 times 5 equals 25 plus 3, 28. And then, copy the denominator. Next, 7 times 3 equals 21 plus 4 equals 25. And then, copy the denominator. So dito, kung mapapansin natin, yung dalawang number sa numerator tsaka sa denominator ay pwede nating i-cancel. So ang gagawin natin ay hanapin natin ang kanilang mga prime factors. So ang 28, ang prime factors niya ay 7 times 4. Sa 25 naman, ang prime factors niya ay 5 times 5. So yung 5 ay 5 times 1 at saka yung 7 times 1. So, i-cancel na natin yung mga magkakaparehas na prime numbers. 7 cancel, so cancel din dito. So, matira ay 1. Then, 5, tapos cancel din natin yung prime na 5. So, ang natira ay 4 at saka yung 5 at saka 1. So, understood na yun na ang sagot ay magiging full number. Kasi ang mga natirang number sa denominator ay parehas 1. Okay? So, multiply na natin yung numerator. 4 times 5 equals 20. So, yun ang ating final answer.